Ano siya mo? Anak ko. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Yun. Oo. Hello guys, good morning. Dito kami sa Barangay Bulusan. Ngayon ay November 1. Dito kami mag-uundas. Ay sa Esanor, nagcho-chocolate. Bossang, nag-set na. Ay, sama natin sisiw. Pakita mo. Hoy, hugasan mo yan ha. Nagcho-chocolate ka. Oh, yan o. Ano yan, tilapia? Palok, palok. Ang lapot. Aroyo pa? Ayan. Aroyo. Ano ka? Laki mata. Oh guys, huli. Arroyo. Nice, oh. Yeah, yeah. Oh. Yeah, yeah. Nice.
Dapat na lang tayo kanina. Oo. Wala, dulo. Iya. 2-0. 2-0. 2-0. Ano yun? 30. Ninong sa malapa. 30, Daddy. Paano muna sa lahat abot ng bangka? Dito yung bangka, baka abutin. Dito pala. Tanggal muna yun at abot ng bangka. Huwag na yan. Huwag na lang. Kaya bigay pala niya. Ayun, sabit ng water lily. Isa na sabit ng water lily. Sumabit. Kaya, wala. Buhangin na no. Ano, pagkain dito. Swerte, Daddy. Laki oh. Tasak. Alin na yung bangka, baka abutin. Ayo. Laki.
Papan pala ako sa inyo. Isba na pilot. Kaya makapagpahin mo natin, parang makakasabit. Buenos Daddy. Guys, luluto na kami. Guys, ito lang mga huli namin, oh. Marami na pala, ano. Laki yun eh, oh. Huwag lang ito, yan. Bishima yan. Online shopping. Ay, online shopping. May kasang mali. Ayan guys, ang ulam namin. Oh, daing. Saka yung bagong huli namin na tilapia. Ayun sila guys, oh. Lodi, kain na Lodi. Yan po huli namin. Yan huli namin, oh. Dito po kami sa Santa Lucia. Lodi, kumain ka na Lodi. Kain tayo. Subscribe mo, Borsrat, Ideas TV. Ano ba pangalan mo? Jairo? M. Santos. Sige, sige. Dami nagbablog. Hmm? Laki ano? Ay, umahon na. Salak mo malaki din dyan. Malaki oh, ay umahon. Abang di pa lumilitaw. Ano dyan, balik mo na doon. Balik mo na lang. Baka wala na.
Bakit di mo dito? Papalit mo naman eh. Hindi mo na dyan, takbin mo na, sandali lang. Nahihiya.